So what's up guys, mga naging no, mag-vlog na kayo no. Ready na kayo magpakawaw no. 2019 100 subscribers lang. 2019 100 subscribers lang. At least 100 subscribers. Karon kay mga tumiog kuan seaside, mga laag mi sa mga gagaw. Dadon tamo sa mga laag para mag-enjoy sa mo. Muna akong first content sa ako YouTube, so I hope you enjoy. Comment down below sa inyong gusto ng content and subscribe na po. Dito kami sa CR kay kayon kay ko amada, so abot namin sa bowling. Pag bowling namin, Joshua, ako manghod, balik-balik na yung number namin sa vlog. Tara! Woo! Na namin sa CR, na namin sa bowlingan. Bro, paano ko like second person sa YouTube is so expect me. Na namin sa bowlingan. Nga, one amo, sabot nga, maabot diri kay magmuditsog duwa. Naabot mi 2:30 Pinoy time, di ba? Yeah. Good news pag yun kay 5 pa may makaluwa. Kay night tournament. Ano na sa itong mga kuyog? Asa na itong mga kuyog? Bowling day. Billiard. Kaya Marjorie, gagaw na mo. Ano sila eh? Mga kauban eh. Ano sila? Wala sila. We decided to kuha na lang mag-picture-picture lang sa amin sa Sky Park kay wala pa vacant ang bowling. SM bowling! Bowling! Wala pa mag-vacant, hindi pa may kaduwa. 5 PM pa daw. So mag-sorry na namin, mag-Sky Park na namin, picture-picture. I-tour ang mga wala pa naka-sorry kayo. Yun lang. SM Seaside Sky Park. Woo! Happy kayo no? Happy kayo eh! Happy! So picture! Tara, nagsagod na rin sila picture day. Camera day wa day. Woo! Happy guys! Happy! Happy! Yeah! Wala akong tulong! Sali mo ako dyan. Singot na kayo. 1, 2. Okay guys, hello, what's up people? Andito po kami sa SM Series Seaside. Apil ha? Hi guys, mamalit meron og sa atong palitan names? Board game. Board games, card games. Card games. Card games. Board and cards. Oh, board and cards. Arvin, Do we have to speak English? Wala, Bisaya na nila. Bisaya. Follow No, we Arvin have and to speak Nicole. English because YouTubers cannot understand. Followed for Ride Superman and Binjan Fernandez on Instagram. Arvin and equal. So na meron sa Toy Kingdom. Kaya nagtao dito. Toys R Us eh. Oh, Joke lang. sure? Toy Kingdom, hindi good. Okay. Ha, nagtao guys. Asa ganito mo doon ngayon? National bookstore. National bookstore. Siya, sa mga itong dito. Sa mga itong pakita ka. We're gonna buy playing Bisaya, cards. araw lagi. No, I wanna speak English because my channel is in English. So, charot. Wala po ka external mic guys. Umot lang if madungog ninyo, klaro ba? Comment down below if madungog. National Bookstore. Malit din Uno, I don't Uno, John.
Nakapalit na taon, may kuan, dos. Yan, tagdos rasad siya. Upgrade sa uno. Yung price kay dili tagdos. Daray. Ay, muna din yung total. Kasi mo na, nagpalit sa Cards. cards. Regular cards niya. Dili to magic cards, basic magic cards. Dili, dili. Playing cards. Playing cards ka ng bicycle ang brand, no? Ah. So, nagpalayo sa mga dito sa mga gagawin. Nag-card game sila, ang uban na ngaon, taray. Tapos kay Miglin yan. Wala special power, Gono? Magkaiba. So, mga na to guys. Bahaway sa ako rin. Kaya bato na po daw ang GoPro, so mag-charge pa ako. Dito na lang sa bowling siguro. Mag-bowling kami after 5 p.m. Yeah, time check 4 p.m. So guys, nag-bowling na gid ni. Ayun na gid ni. Score ay. So, human na may og bowling. Joshua, how was your bowling experience? It's very nice kung maka-experience ako bowling pero kapoy. Kapoy na Kapoy man. kay way score. Ikaw, how was, 0. ikaw, how was your bowling experience? Lingaw ko siya, pero dito na ako sa may last na part naka-adjust sa Ay. dila. Sayang kayo. Pero at least, almost pasanat ako sa 17 na cut-off. Subscribe to our channel. Link will be down below. Kana, di ba ako kay Mona, so tuloy ko tuloy ko. 6, 7, 8. Tama na. So, ibahin-bahin na para
Sa mga sakyanan. Okay na, dire me. Okay na ko nila din. Ikaw na ka? Amay na lang akong bag. Okay na. Amay akong bag. So guys, naka-groupings na may para sa kinsay mo sakay ni Kinsa. Financer na mo sa bowling. Woo! Thank you kayo, kuya. Amazing kay Kuya. Naka-GC pa dyan siya. Naka-GC pa dyan. Yes. Kani, mahay kayo mo bowling ay. Wala nang dagdalag ID. Wala na siya nag-ID. Wala GC. Isa Sayang. may magtuo, good ba? Naka-GC mo siya ka Miriam. Gamit kang Miriam. How was your bowling experience, kuya? It was nothing. It was just nothing daw eh. It was just nothing. Sige, mag-check bowling. Ikaw, how was your bowling experience? Himala. Direte. Sa baba. Ayun, sa baba. Baba. Sige guys. How was your bowling experience? Pagod. Nakapagod? Enjoy? Enjoy ikaw? Shy type sa ate oh? about your score? Frustrated. Ikaw, Dexter, how about you? How do you feel about your score? Frustrated. Frustrating? Express your frustration. First time mo ba yung nag-bowling? First time mo? Kita naman, di ba? Ala, ala. Lala, video na siya guys. So guys, woo! Nanami sa kuan. West Town Lagoon, padong may MO2. Mustang. Woo! Harigar. Asa naman taron gar? Sa itong baton dere gar. Mag-video ke. Sa may kantahon nimo, say pang starting nimo. Pwede na karon paminawan ninyo guys. We'll run away. Karon kay pangitaon na namo sila asa na ato sila ron. So, ganito yung trip namin guys. Tapos kumain sa So guys, tigawas sa ako kay minto ta sila mga tingog, maikot sig ko magapil-apil. Billiard guys. Basta tinawag yung papa, anak siguro. Sure ka? Just to let me down.
What's up guys? It's 1:19 AM. 1:19 AM na. Bago pa minauli sa balay, gikan sa mong laag. Nga grabe kayo, nag-whole day gina mong laag. Bowling, siomai sa tisa, nga nag-karaoke, nga naghatod sa mga igagaw po. Grabe ka kapoy. Pero enjoy. If naganahan mo sa akong video, like lang, nga subscribe para sa mga sunod nga akong mga ipang-upload. Ayaw palingaw mo sa sunod nga i-upload. And if na mo content suggestions, comment lang down below para magkalingaw tayo. Nasa ko'y content nga ma-upload. So yeah. Thank you. Bye.